Wala akong pakialam. Ikaw na ang bahala dyan. Auntie, bibiro ka ba? Nagkita kami kanina ni Yvonne. Bakit? Huwag ka mag-alala. Nag-apologize na ako. Mabuti naman. Nabanggit niya ang wedding plans niyo. Sabi niya ayaw na niya maghintay pa. Hindi na siya papayag. Mukhang hindi niyo napag-usapan ang tungkol dito. Pag-uusapan na lang po namin. Alam mo, mukhang mabuting tao si Angela.